sala. At bawat kasalanan, kamatayan ang kabayaran. Nalalaman mong ito'y katotohanan. Nais mo'y mabayaran sa sariling paraan. Subalit hindi natin kaya, pagkat tayo'y di karapat-dapat. Ang tangi lamang kabayaran ng kasalanan, nang ibigay ng Diyos ang biyayang walang hanggan. Sinugo siya nang dahil sa'yo, doon sa Kalbaryo, dugo niya'y nabuhos. Si Jesus ay ibinigay sa atin upang sa kasalanan tayo ay tubusin. Dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin, ang nais niya ikaw at ako'y makapiling. Subalit ang tao'y matigas ang kalooban, iisip gumagawa ng sariling paraan. Subalit